Hi guys! Welcome sa Step 9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on clock problems, no? O clock angle problems. O tinatawag din natin siya na clock word problems. Okay, so sa previous video ay in-introduce ko itong series na ito at sabi ko sa inyo, ang gagawin natin is hindi lang natin pag-aaralan gamit yung formula, no? Hindi lang natin, we will not follow the formula blindly, but rather solve problems that will lead to the formula. So, i-derive natin yung formula na, ano ba yun? 60 times h minus 11m divided by 2, di ba? Yun yung angle between the hour hand and the minute hand of the clock. Okay? So, unti-unti natin hanggang makarating tayo sa formula na yan. Tignan natin tong problem na to, no? How many degrees does the hour hand of a clock rotate in 1 hour? Tapos 4 hours. Well, dalawang bagay, no? Dapat alam natin na pinag-uusapan natin ay 12-hour analog clock, no? Kagaya nitong nandito, no? Kasi may mga 24 hours na analog clock eh. So, may iba na yung sagot natin. So, malinaw, no? Na ito yung pinag-uusapan natin. Pangalawa, pag sinabi nating rotate, pag nagro-rotate yung hour hand saka yung minute hand, yung natin, initial point o initial angle natin o initial ray, no, ay itong naka-point sa 12. So, dyan siya galing, iikot siya pa kanan, no? So, yun yung ibig sabihin ng rotate. Kasi kailangan tayong may initial side, di ba? Okay? So, ang tanong is how many degrees does the hour hand of a clock rotate in 1 hour, no? And in 4 hours. Well, alam natin na ang full rotation, no? Ang isang buong rotation, meaning galing sa 12, paikot pa ganun, 360 degrees yan, di ba? So, alam natin yan. That's very basic. One rotation, one full rotation is 360 degrees. No? And alam din natin ang one rotation, no? Remember, our hand yung pinag-uusapan natin dito. Pag naka-rotate na siya ng isang buo, naka 12 hours ka na, di ba? So, meron tayong 12 hours. Meaning, sa isang oras, 1 hour, ilang degrees, no? So, 360 degrees lang yan divided by 12, which is equal to 30 degrees, no? So, sa 12 hours kasi 360, no? So, para makuha mo yung isang oras, 360 divide natin sa 12, which is 30 degrees. 30 degrees. So, meaning the clock, no? O the hour hand of the clock rotates 30 degrees per hour, no? So, yun yung ating concept, no? So, 30 degrees ito. Ilan siya pag 4 hours? So, apat na 30, this is 120 degrees. Okay? Obvious, di ba? Ang tanong ay, how many degrees does the hour hand of a clock rotate in 1 minute? Now, remember na habang nagro-rotate yung ating minute hand, natin, syempre naaapektuhan ito, no? So, ang tanong, pag naka-rotate na ng 1 minuto, no? Halimbawa, galing ito sa 25. Galing yan sa 25, naging 26 na siya. Ang tanong, ilang degrees? Syempre, iikot yan ng konti, no? Iikot ito ng konti. Maliit na maliit siguro. Ilang degree, no? Ang inikot ng hour hand. Okay? So, paano natin kukunin yun? Pwede nating bilangin na yung 12 hours ay in terms of minutes, di ba? So, alam natin na 12 hours, nakailang ikot kaya ang minute niyan sa 12 hours. 12 hours ay, ilan yan? Ilang minutes? So, 12 times, ilang minuto sa isang oras? 60, di ba? So, meaning,
Sa 12 hours, 12 times 60 minutes, 720 minutes. So 12 hours is 720 minutes. Ibig sabihin, ang buong ikot, pag nakaisang ikot, yung ating, pag nakaisang buong ikot yung ating hour hand, naka 720 na ikot yung ating minute hand, no? So ibig sabihin, alam natin na ang one rotation, ang 720 minutes na yun, hahatiin din natin yan sa, o yung 360 degrees na yan, ay hahatiin natin siya sa, diba ang one rotation is 360 degrees. Ang one rotation ng hour hand, one full rotation, also ng hour hand. This is 1 hour, diba? This is 12 hours, diba? In terms of minutes, ay 720 minutes siya. Diba? Meaning, sa bawat minuto, so pwede nating rotation 360 divided by 720. Yun yung ating ang 1 minute, no? 360 is to 720. Ano to? Ano tong unang, this is degrees. This is minute. And ang degrees natin ay unknown. Ang given natin ay minute, di ba? 1 minute. Meaning, this is 1 and this is x. Meaning, if we multiply this and multiply this, pareho yan, di ba? Extremes and means. This is ratio and proportion. 720x equals 360 and the x is 360 over 720, which means that's 0.5. Ano yung x natin? In degrees, no? Meaning, sa isang minuto, 1 minute is 0.5 degrees. So, 1 minute, ang isang minuto ng ikot ng minute hand, 0.5 degrees ang iniikot ng 0.5 degrees ang iniikot ng hour hand. Okay, so dalawang konsepto yan. One, from the two principles. The hour hand rotates, ano yun? Ilang degrees yun? 30 degrees per hour. And also, the hour hand rotates 0.5 degrees per minute. So, ito yung ating 12 minutes is 12 times. This is 12 times 0.5 degrees, which is equal to 6 degrees. Okay? So, yan yung ating principle na dapat alam natin, no? Yung mga konsepto na dapat alam natin para tayo makapag-solve ng problem. Now, sa susunod na video, pag-uusapan natin kung paano ba mag-solve ng problem given na yung time niya. 3:24 for example. How many degrees did the hour hand rotate? No? So, hour hand pala pinag-uusapan natin, no? Pinag-uusapan natin yung pag-ikot nitong maiksing ito. Itong maiksing hour hand. Hindi pa natin pinag-uusapan yung ikot ng minute hand. Okay? So, tandaan nyo, the hour hand rotates 30 degrees per hour and 0.5 degrees per minute. Okay? I'll see you in the next video. Gusto ko yung invite sa sipnayan.com yung ating website at syempre sa ating YouTube channel. youtube.com/user/sipnayanph. Maraming salamat. See you in the next tutorial.